You are now watching Showbiz Now, your daily showbiz update. Excited na ba ang lahat? Yes, marami na nga ang na-excite matapos nga na ilabas at i-reveal kung sino ang gaganap bilang Imelda Marcos sa pelikula ni Direk Darrell Yap under Viva Films na Made in Malacanang. Yes, unang-una sa lahat, ito nga ay walang iba kundi si Rufa Gutierrez bilang si Imelda Marcos. Sumunod nga na i-reveal naman ay ang magiging Ferdinand Marcos or former President Ferdinand Marcos, walang iba kundi ang magaling na aktor na si Cesar Montano. At ang gaganap naman bilang Bongbong Marcos ay walang iba kundi ang anak ni Cesar na si Diego Loizaga. Well, malapit na ngang matapos ang nasabing cast, konting-konti na lang. At eto na nga ang revelation. Kakapasok lamang na balita, inireveal na nga ni Direk Darrell Yap kung sino ang gaganap bilang Senator Imee Marcos. Yes, walang iba kundi ang ABS-CBN star na si Cristine Reyes. Marami na nga ang natutuwa dahil excited na at nabuo na nga ang cast, konting-konti na lamang ay magsisimula na nga ang Made in Malacanang na kung saan marami na nga ang nag-aabang sa nasabing pelikula na ito ni Direk Darrell Yap. Yes, nalaman na nga natin kung sino ang gaganap bilang Imelda, bilang Ferdinand and Bongbong, and bilang Imee Marcos at walang iba nga kundi si Cristine Reyes. Samantala, sa naging Facebook page nga nitong si Darrell Yap, si Direk Darrell Yap, ay nagkaroon nga ng iba't ibang reaksyon ang naging post niya na ito nang kanya nga pong i-reveal na si Cristine Reyes ang gaganap bilang Imee Marcos. Narito ang kani-kanilang naging reaksyon. Say ng netizen na si Satrap King may this movie enlighten those blinded stubborn yellow whose opinion is already a gospel truth for them. God bless you more, Direk Darrell Yap. Hashtag Marcos forever. Say naman ng isang netizen na si Aaron Benedicto, if she is manang Imee, then yung anak ni Cesar si BBM, then who will be fit for Irene then? Based on the age group, akma sila. Interesting. Ito naman ang naging komento ni Ona Binsol. Sabi niya, Miss Tony G for Miss Irene Marcos. Sa napanood ko ng mga interviews ni BBM, si Miss Irene daw ang pinaka-jolly and mahilig mag-joke sa pamilya. Say naman ni Jenny Baglao, sinong sa kanila ang mas matanda kay Rufa Gutierrez? Kasi siya yung manang eh. Congrats sa mga gaganap na aktor at aktres, tiyak papatok ang movie history na ito. Sabi naman ni Ina V. Tabiolo, wow, excited naman to. Nako, ngayon pa lang ay talaga namang napakarami ng nag-aabang sa movie na Made in Malacanang. Kaya naman, sino kaya ang huling i-reveal? Sumunod kay Irene, ito na ba ay ang Made in Malacanang? Well, abangan po ang ating update dito. Kaya naman maraming salamat po. Yan ang ating Showbiz Now update. Images are all credit to the rightful owners. And thank you for watching Showbiz Now.